Ano? Suggestion mo. Ano suggestion mo? Masusunod? Ako kahit saan. Ay, walang yan. Walang gano'n. Bigay mo eh, para nga ako, Ikea. Maylin, bala ka. One. Wait lang. Saan ako? One. Hindi nga, ikaw saan mo gusto? Pepper lunch? Pepper lunch na lang. Pepper. O sige, sapon na lang ako. Sabori. Kahit saan ko. Kenny Roger? Ay, Kenny Roger na lang. Ay, tangina, nagaling pa tayo. Parang, Ano? Suggestion mo. Ano suggestion mo? masusunod? Ako kahit saan. Ay, walang yan. Walang gano'n. Bigay mo eh, para nga ako, Ikea. Maylin, bala ka. One. Wait lang. Saan ako? One. Hindi nga, ikaw saan mo gusto? Pepper lunch? Pepper lunch na lang. Pepper. O sige, sapon na lang ako. Sabori. Kahit saan ko. Kenny Roger? Ay, Kenny Roger na lang. Ay, tangina, nagaling pa tayo. Parang, Ano? Sige, bala. Kenny Rogers, Pepper Lunch, Savory, Ikea. 1, 2. Saburi. Okay, saburi. Ay, Saburi. Kakain tayo sa Saburi. Pero ang ending, hindi kami nag-lunch sa Saburi. Dahil nga sobrang layo ng Saburi, dito kami napadpad sa Popeyes. So dahil gutom na talaga, hindi na kayang maglakad-lakad pa. So ayan, so, dito kami na-order. And yun naman, ang sarap ng aming mga na-order. Ayan, so while waiting, wow, ganda. Hindi, kami niya na soft lotion. Bitaw mo. Imagine may mga soft clothes kapag nalalaman. Pinagbago ibang sticker yung sa ano niya. Video to eh. O, doon kayo.
wala kaming nabili. 3 oras kami nag-ikot-ikot, nagpicturean lang ang ginawa. Diba ang saya? Ayan, so uwi na